Good morning, Iha! Iha? Anak? Gising ka na dyan. Ano naman? Naantok pa ako eh. Iha, andyan ang papa mo. Talaga? Si Oo, Papa? ito nga, dala niya para sa'yo. Naman ginagawa niya akong bata eh. Ay nako, Iha, ang dami naman ng papa mo. Sige mama, susunod na lang ako dun. Sumunod ka ha. Sige, hintayin ka namin sa baba. Hi Papa! Namiss kita Papa. Bakit ngayon ka lang dumating? Anak, medyo kasi mahirap ang hawak kong kaso ngayon, kaya pinag-aaral mo pang mabuti. Wala ka nang time sa amin ni Mama. Pero naman tayo, kaya lang talaga may napakahirap yung mga ginagawa kong kaso ngayon. Talaga? Naintindihan naman kita Papa eh. Mabuti anak. O sige anak, mag-rest ka na at makapag-almusal na tayo. Sige. Sa kitchen mo, tapos sa... O Mari, kamusta? Hi. O Mari, kamusta? Kaya ka dumating? May isang linggo ka pa rin na mabawag ka sa bahay kaya naisipan ko. Kaya pala napadalo ako dito. Oo nga pala, ito palang pare mo. Kakarating lang din niya ngayon. Galing Philippine Provincia. Alam mo naman. Kamusta pala? Yung negosyo niyo si pare. Busy-busy ata. Hindi nakauwi. Hindi na kumari sinabi mo pa. Ninanalo nga yun sa casino, pinagila ang paglago ng aming negosyo. Ito naman. Matagal-tagal na lang hindi nakapaglaro ah. Hindi kung gusto mo pare, pag libre kami, pumunta tayo para makapaglaro kami. Tama-tama, isama natin si Kyle, para masubukan na rin makapaglaro. O sige. Ay, naku, Mari, kamusta na? Kaya kasi masalita mo yun ah. Sige na, laro. Isang kasama niya. Ano naman yun? Damo naman, tatalo na ako, sobra na oh. Bagay na lang. Damo naman. Papabawi mo rin yan. Pinamalas ka lang. Pinamalas ka lang pare. Huwag ka mag-alala. Tagal na kasi ako ginagara rin. Oh, nanalo ka na naman, Mari ah. Ito. Na. Talo na ako, wala niya ito ano. Magalit mo naman asawa ko nito. ain't got no crystal ball, but I had a $1 million. I'd spend it all if I could find that Hannah in that Sancho that she's found. I'd pop a cap and Kanina pa wala ng talo dito ah. Parati na nanalo pa rin. Bakit taas ito? Wala naman pantaya. Damo naman. Isang lako na lang ako na to rin. Isang lang muna akin na. Sige, last na laro na to. Wala nang pera. Pambayad mo na lang yung relo ko. Pag natalo ka ulit. Huwag yung sasabihin kay Kumari. Wala na kaming pera. Sobra-sobra na itong pagsusugal natin. sa piling ko'y lumuwala. Basta lamang kita. Hindi na sana iniwan pa. Iniwan ka Saan ang lakad mo? Tatanong ako saan ang lakad ko. Ikaw, saan ka galing? Sa mga kaibigan ko. Kita mo sa mga kaibigan mo, tapos tatanong mo saan ako pupunta. Inumaga ka na naman. Eh ano ngayon? Eh ikaw nga, saan ang lakad mo? Bakit pa sa akin may binabato? Hindi na pa to. Saan tanong ka na tanong? Alam mo na saan ang lakad ko, di ba? Sa kasino na naman. Oo, sa casino. Nagtanong ka pa.
Alam mo, nahihilo ako sa'yo. Saan ka talaga pupunta sa kasino at papatalo ka? Ano naman? Pero ano yung inisip mo patalo, pero pag nanalo, saya-saya ka. Pupunta ka sa mga kaibigan mo, yan ang ginagamit mo, tuloy bumibla. Aba, natural! Natural, sino ba lalaki dito? Sabi ka, Responsibilidad mo yun. malimit ka dyan. Kaya ako dapat ang mga dahil ako yung lalaki ito. Alis ka na kalis, dahil kababae ng tao. Eh, bakit ikaw? Ilan na yung papatalo mo? Wala na tayong pera. Wala na yung pero mo naman ay punta Wala namin na dito. tayong ipon. Wala na tayo sa na pupunta. Tukon nga ng bangko ang bahay natin. Ang Wala akong interest, pakialam. hindi na natin mabayaran. Interes? May interes sa anak mo, wala kang interes. O ba't di ka mapagsalita ngayon? Sa kanya ikaw. Hay nako, napapagod na ako sa ganitong buhay. Mas napakagaw sa itong buwan, alis ka ng alis. Hindi mo ginawa mo. Nagkinig anak mo, nag-aawal tayo dito. Kasalanan mo to. Kasalanan mo, kaya gano'n daw dumating. Here we are in the best years of our lives with no way of knowing when the wheel will stop spinning, cause we don't know where we're going. Ano yun, nandito naman yung mga mo. Sigurado ko patuloy ka na parang pagkibalik tayo. Wala na. Ang ayos. Ano naman tayo? Magkanan. Sige, kung hindi na gusto mo, sasama ako. Saan? Okay na, kasi may lalaki yan. Nakapupos ko kayo. Nanimik ka. Saan mo nakilala ang lalaki ito? Ikaw na bakit pwede ka naman sa pamamahay ko? Hindi. Siko, Mel, Mahal, isa po. Sige na, alis na. Anong ginawa sa kanya? Ay, nakibili lang gusto ko lalaki para sa'yo. Pero pag mahal ng mahal ko siya, siya na wala ka tayong dahilan. Bakit ako masaya? Wala na kakantay sa akin ni mama eh. Isipin mo nga yung mga ako, pumasok ka sa kwarto mo yung deal. Pero pa, matanda. Ano yung ikaw? Wala ko na nakakapag-iwalay sa aming dalawa. Inaayos ko ang iyong isipan, ngunit hindi ka nakikinig. Lahat na ng bagay ay aking ginawa, ngunit wala pa rin. Ilang beses
yatang Anak? Honey! Honey, ang anak ko! Wala sa kwarto niya! Honey! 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 Ayan, malas. Ayan, ano lang kita sa pasada. Kung mahal, pagod na pagod ko yata. Gusto mo ba yung paghanda na kita na makakain? Ano ba sa palagay mo? Tatanong lang naman ako ah. Mahal siya nga pala, malapit na akong mahalap. Ano ba yan? Buong araw ako nasa trabaho, pagod na pagod ako, tapos yung ano mo sa akin? Bakit? Hindi ka ba masaya magkakabibing tayo? Hindi! Muli ka na sa magulang mo, nakita kayong buhayin. Siyang buhay to. Tawag nga ako! I wanna make you smile whenever you're sad. Carry you around when your arthritis is bad. All I wanna do is grow old with you. Wala mo siya nakikandal siya kumana. O, bakit nandito pa kayo? Kala ko ba malis na kayo? Hindi pa kami nakapag-yumpa ng misis. Ate, baka pwedeng bigyan yung pangalang konti pang panahon. Tapos na yung palugit na binigay ko. Kailangan niya nang umalis dito. Mahal ka na, matulog na tayo. Maaga ka pa bukas, may trabaho ka. Huwag mo akong iwan na. Mahal kita. Ano ka? Anong ginagawa mo dito? Halika, punta tayo sa dagat. Andoon ang iyong papa. Ako pa? Aray, asakit ang tiyan ko. Aray, nakakalak na ako. Bibi, ano yun? Narinig mo ba yung Bibi? Sino ka? Anong ginagawa mo rito? Punta ka sa dagat. Punta ka sa dagat. Andoon ang iyong papa. Papa? Hindi, kukunin mo ang baby ko. Umayos ka rito. Bibi? Bibi ah. Gusto ka nilang kunin sa akin. Baby, dito ka na. Huwag mo iiwan ah.
Good evening sa'yo. Good evening din sa'yo. Ako nga para sa Lecture. Ako yung magiging student leaders mo ngayon. Kumusta ka? Kumusta ka ngayon? Okay lang naman ako. Napapansin ko ang ganda-ganda mo ngayon. Medyo na naman ako eh. Mas maganda ka. Ano pala ang dahilan at nandito ka? Kasi pinadin ko ang sarili ko. Ay, magpinto ka naman. Yung papa ko, judge. Tapos nakipagtanong ako sa boyfriend ko. Tapos nagbuntis ako, iniwan na ako. Tapos tumalik ako sa mama ko. Tapos may hirap na pala kami. Tapos nung nanganak ako, kung ano-ano lang mga nakikita ko. Mga dito, mga nakukulang. Kaya yun, pinagod ko na yung sarili ko dito. Ito na po nagtatapos yung usapan natin. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do.